Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel guys. Again, it's me, Crazy Tess. If you're new to this channel guys, I talk about gold hacks, gold fashion, gold investment, sangla update, and of course, mga legit supplier at saka mga gold hole. Kaya naman, kung interesado ka sa mga bagay na ito guys, ay magkakasundo tayo. Kaya naman, pindutin mo na yung subscribe button dyan sa baba. And of course, pindutin mo rin yung bell button para lagi po kayong updated sa lahat ng mga videos ko. Siya nga pala guys, I run a small business and this is my Facebook page, Crazy Test Vlogs. Pwede nyong i-visit yung Facebook page ko na yan. So yan guys, for today's video, ito yung isang request ng ating viewer. Ayan na, gawan ko daw ng video. So first of all guys, ang tanong niya, mga ilang taon ba bago mo mabawi yung puhunan? sa alahas. Ayan. So, gano'n nga ba katagal bago natin mabawi ang gold investment natin? Aside from that, meron ding nagtanong dito guys kung ano nga ba yung target market ng mga gold sellers. Kaya naman guys, Let's get into the video. Sasagutin na natin ang mga tanong na iyan. And of course, nagprepare ako dito ng mga alahas na nabili ko 3 years ago, 2 years ago, at saka last year lang para tignan natin kung tumubo na nga ba ang mga ito o hindi pa. Let's get into the video. Siya nga pala guys, gusto kong batiin dyan. Lagi dyan padak ng Ilocano. Dito, kumusta kayo? Amen. Ah, I of course, yung mga laging nananood sa akin. Ayan, alam niyo na po kung sino kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan guys, so una, eto, ipapakita ko muna sila sa inyo ha. Ito yung una nating titignan. Ayan, this one is Queen Elizabeth ito eto ay nabili ko, medyo matagal na to guys. This one is nabili ko nung December 2020. Ayan, sa so online. Nag-start pa lang ako noon. December 2020 sa online. Ayan. So, ganito yung kanyang itsura. Ayan, oh. O, ba? Diba? It's Queen Elizabeth Pendant. Meron siyang snake flat chain. Ito yung snake flat chain na medyo ano to, um, tawag nito, medyo sensitive. So, as you can see, meron na siyang mga yupi-yupi. Ayan, yupi-yupi na ganyan. So, ayan siya guys ha. And this one is nabili ko noong December 2020. Ang bili ko sa kanya is 2,770 pesos. Ayan. 2,770 pesos. Tapos, this one guys ay meron siyang timbang na 4.4 to 4.5. Ayan. So, magkano bili ko sa kanya dati? 12,188 pesos. Ayan. 12,000. 188 peso. Gamit na gamit ko na to. Ngayon, ang appraisal ng 18K guys is um uh, nag-start siya 3,000 to 3,100 pesos. Depende kung saang pawnshop po kayo magpapa So naglalaro naman kapag sinangla ko to ngayon, uh, possible siyang masangla nang 13,950 pesos. 'Di diba? So tumubo na siya pero ilang taon bago siya tumubo di ba ilang taon din bago siya tumubo because this one nung nabili ko siya guys this is brand new so 2020 ko siya nabili and ngayon 2024 na so mag um, 3, 3, mag 4 years siya sa december ayan guys medyo matagal yung pag-usad nito ha kasi nga ngayon medyo mababa ang sangla aside from that yun nga, brand new mo siya nabili. So, mas mahal kapag sa mga brand new items. And, nabili ko nga pala ito dati sa PNGB, guys. Online ko lang siya binili. Ayan. So, next tayo. Lipat tayo dun sa isang alahas naman. Ito naman, guys, is clover na center necklace. Ayan. Ito ay nabili ko subasta. Last year lang to guys, nabili ko ito sa online and this one is 3.2 grams. Nabili ko siya, so basta price ng 2,950 pesos. Kailan ko siya nabili? Noong September 16, 2023 ko lang po siya nabili. And 9,440 pesos yung kanyang price. So ngayon, kapag nung pina-upraise ko siya, ang appraisal sa kanya ng Villarica guys is 9,920 pesos. O, di ba? Imagine mo yun, guys. Nung September ko lang siya, 2023, binili. Pero meron na agad ako tubo, ayan. Kaya nakita niyo ba dito yung difference ng brand nyo at saka sa Subasta? Kasi nga sa mga Subasta items or pre-lab items, mas mura po yung kanilang per gram. Ayan, 9,440 pesos ang bili ko. And ang ano na niya, appraisal sa kanya is 9,920 pesos. So automatic may kita ka na. Kaya naman, okay na okay talaga bumili ng aso basta. Basta sure kayo na legit yung mabibilhan ninyo at hindi damage. Kasi this one, guys, is a brand new condition siya. Ayan, this is center pendant siya. So, maganda. Maganda talaga to. Ayan, so, nagustuhan ko siya. Sa live ko lang din ito, guys, nabili. So, moving on naman, guys. Next one. Meron akong nabili dito na ring. Ayan, guys. This one naman is ring. It's a wedding band, pero wala siyang pangalan. Yun nga lang, this one is Italy naman. Ito guys, ha, Italy. Nabili ko ito sa RD Pawn Shop. Ayan, 3 years ago. Hindi ko alam yung exact na date kasi tinatapon ko kasi yung mga resi-resibo. So, hindi ako masyadong natatago kasi dami-dami naka parang kalat, ganon. So, ang bili ko sa kanya, sa RD Pawn Shop dati is 750 pesos guys take note this one is ano ha ayan 750 Italy 3 years ago and medyo mababa ang anong ang ano nito ang appraisal nila so 4207 pesos ang bili ko and then ang appraisal sa kanya is 4590 pesos so 1.53 grams lang siya hindi ko alam kung bakit mababa ang appraisal sa kanya. Wala naman siyang deform. Ayan, okay na okay naman ang kanyang kalagayan. Ito siya, guys. Wait lang. Ayan, okay naman siya. Okay naman yung kanyang kalagayan. Pero hindi ko alam. Siguro, it's because uh, this is wedding band kung sino man may ari nito. Ayoko naman siyang i-let go kasi pwede ko siyang i-refurbish as a new jewelry. Pwede ko siyang ipagawa ulit bilang patunaw, ba diba? Bilang pendant or kung gusto kong magpaset ng iba't ibang mga uh, klase ng alahas ulit. So, eto. So far, kahit na ganun, tumubo pa rin siya. Kasi, compare mo yung 4,207 to 4,590. So, automatic, yes, tumutubo pa rin po sila. Ayan, 3 years ito ha. So, this one naman, ito. This is the next one. Ayan, nag-start pa ako nun mag-collect-collect ano, mag ng mga ganito. This one is 21K naman, guys. And, nabili ko siya ng... Ayan. Eh, hindi ko alam kung ilang taon na to pero, tandang-tanda ko pa nung panahon ng tagtuyot. <laughs> hindi, natandaan ko talaga na ang bili ko dito is 2,750 pesos per gram. Ayan, nabili ko ito dati sa Ong Ayan, nabili ko dati sa Ong Pin ng 2,750 pesos, 21K siya guys. And, um, ilang grams ba to Ayan, 3 grams siya. 3 grams. So, eto nga siya. And, ang bili ko sa kanya is 8,250 pesos. Ayan ha. Hindi ko alam, siguro mga 2 to 3 years ago na rin ito. Kasi nga, Nag-start pa ako noon eh. And, of course, ang kanyang appraisal na ngayon, guys, is 11,100. Ayan. 11,100 pesos ang appraisal po sa pendant na ito. Again ha, take note. This one is 8,250 versus 11,100. So, automatic kumita na to. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung basehan ng mga pawn shop, bakit may mas mataas, bakit merong mas mababa. Pero ang alam ko lang, it's the condition of your jewelry, kung maayos ba siya. Ayan, walang mga yupe, wala masyadong mga gasgas. -gas. Aside from that, number one is yung purity niya. So, gano nga, baka puro yung gold niya. Is that 14K, 18K, 21, 22K, or 24K? So, yon. So, this one is 21K lang. So, malaki na, ni, malaki na yung tinubo nito, guys. From 8,250, so, pwede siyang masangla ng 9,900 to 11,100. Ayan, yung pinakamataas na nag-uptrace nito, of course, si Villarica ulit. Ayan, sa Palawan, 9,900. Pero syempre, dahil ang mga ito ay may sentimental value sa akin, hindi ko po sila sinasangla. Ayan. Next one, ano pa nga ba yung ready natin dito? Ito. This one naman is ang aking VCA necklace. So, another investment ito. Alam nyo, nung nabili ko to, tuwang-tuwa na ako guys because this one is medyo mabigat siya. So, talagang pinaghirapan din namin ito noon na invest kasi napakahirap namang mag-ipon ng mga panahon yun ng pera. And this one, nabili ko siya noong February 19, 2021. Ayan. February 19, 2021. And... 3 years ago yun ha. 3 years ago na siya. Nabili ko lang to online. And actually, na-vlog ko ito. Meron akong video regarding this one. So, nag-start pa lang ako noon. Ang bili ko sa kanya is um, 2,900 per gram. Ayan, 8.6 grams. Ang ganda nito. Alam nyo, simula nung nabili ko to, wala pa, hindi ko pa to nasusuot ng mga limang beses. <laughs> Ayan, kasi nakatago lang siya. Ayan, nakatago lang yung mga to. So, sabi ko nga sa inyo, very good investment. Nasusuot mo na, pero syempre, hindi ka naman everyday nagpa-party. Kaya ayun, this one is 8.6 grams. Ang bili ko sa kanya is 24,940 pesos. 24,940 pesos. So pina-appraise ko siya, guys. Pina-appraise ko siya. Ang appraisal sa kanya is 26,660 pesos. Oh, 'yan ha. 26,660 pesos. So it's clear na kumita na nga po 'yung mga alahas natin the hindi siya ganun kalaki, pero at least kumita na. Pero alam nyo, meron ako ditong ipapakita sa inyo. Yun nga lang, ang alahas na to ay nawala na. Ayun. Isa ito sa, minsan hindi ko nakakatulugan. Um, na-vlog ko na to guys eh, pero ipapakita ko sa inyo dito yung picture. Kasi nawala na tong alahas na to. Ang laki na sana ng tubo nito. Kapag kinocompute ko siya, tutubo na ako dito ng 8,000 pesos. Kasi sobrang mura niya. This is 21K from Palawan Pawn Shop. And, ang ganda nito, ang dami kong nakukuhang papuri. Dahil napakaganda nga ng necklace na ito. Ayan, pakita ko na lang siya guys dito. Hanggang pakita na lang tayo kasi nawala. <laughs> And that's the disadvantage. Kung mag invest kayo sa mga alahas, kailangan talaga meron kayong lagayan at i-keep ninyo siya. Kasi kahit tumaas pa ang value niyan, kung nawala na, wala na. So ayan guys, ganun po siya tumubo. Ha? Tumutubo po talaga siya. So, sa mga subasta items, mas mabilis kayong makabawi ng puhunan. Sa mga brand new items, syempre brand new yan, bagong-bago, ikaw ang unang gumamit, mas mabagal yung, or mas matagal yung pagbawi mo ng investment mo. Pero, alin pa man po ang rason nyo doon, at least, meron po kayong gold investment. O, oh, ba? Diba? Ayan guys, i-share nyo naman dito sa comment section kung meron na kayong mga nabiling mga alahas na tumubo na at talagang satisfied kayo sa mga naging tubo nito. I-comment nyo dyan guys sa baba. Ayan, interesado akong malaman ito. So, ngayong nasabi ko na sa inyo guys kung gaano katagal, ayan, katulad nga nang sabi ko sa inyo, um, kung subasta yan, last year ko lang siya nabili, ayan, tumubo na ako ng kaunti. ba? Diba? 2023, yung pinakita ko sa inyo kanina, na yung clover na necklace, which is this one. Ayan. At meron naman yung mga brand nyo na matagal talagang tumubo. Ayan. Tulad ng Queen Elizabeth, medyo konti ang tubo. Ito din, konti din ang tubo. Pero, at least tumubo. O, ba? Diba? So, ngayon naman guys, mag-move on naman tayo sa next na tanong. Ano nga ba or anong target market ng isang uh, reseller or seller ng gold? Okay. So alamin muna natin sino nga ba ang madalas na bumibili ng mga ginto. Ayan. Take note guys na ang mga bumibili ng mga ginto ay hindi lang mga kababaihan at hindi lang mga kalalakihan na mahilig magsuot. Ayan ha, may mga tao na bumibili ng ginto pero hindi po nila ito sinusuot. Ang ibig sabihin, sila 'yung may yung mga tao na mahilig mag-invest. Sila 'yung mga tao na alam nila kung ano 'yung value, kung, kung alam nila 'yung laro ng inflation rate ayan sa market. So ayan guys, and of course, ang number one talaga na buyer ng mga alahas Sino nga ba? Di ang mga babae na mahilig sa mga luxury items. Ayan ha. Ako, um, hindi ako mahilig sa luxury items. Ito lang talaga yung kinahiligan ko. Pinakamahal na hobby ko. Kasi nga, sa mga damit, sa mga bags, kung wala. Wala akong hilig. Sa so, mga mumurayta lang talaga. Mga damit ko, tig 50 pesos, mga ganon, tig 10 pesos sa ukay. Siguro, pinakamahal na mga 1,000 ganon sa mga bags ko, mga ukay din, mga, basta mga pucu putyong bags lang. <laughs> so, guys, automatic na ang mga target market natin ha, pagdating kung nagtitinda tayo ng mga alahas is mga kababaihan, mga mahilig sa, na mag-invest, mahilig sa luxury items. At, and of course, yung mga talagang alam kung ano ang value ng pera. Okay? So, sila yung mga natatakot na kumonte or maapektuhan ng inflation rate yung kanilang pera sa banko. Kaya naman, ini-invest na lang nila ito sa alahas. So, ayan guys, I hope nakatulong sa inyo ang video na ito. Ayan, i-comment nyo dyan sa baba kung kumusta naman yung mga gold investment nyo. Ayan, lumalago ba siya or kumokonte? Ayan, I'm, I'm happy kung i-share nyo yun dito. I Comment nyo dyan sa baba. And of course, kung nagustuhan nyo ang video na ito guys, ayan, pindutin nyo lang ang like button and of course, mag-subscribe ka na kasi libre lang naman po mag-subscribe. Pindutin mo yung bell button para lagi kayong updated sa lahat ng videos ko. Ayan guys, hanggang dito lang ang video na ito. Um, bye bye <laughs> Nadidistract ako ang yung anak ko. <laughs> ano ba yon?